Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Jose. Taong 1977, Lacob, Abra. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagdadalamhati ang pamilya ni Jose dahil sa pagkamatay ng malapit na kamag-anak ng kanilang pamilya. Kaibigan niya rin ang batang naulila nito, kaya na may grabe din ang pakikiramay niya roon. Sa halos 4 na gabi ng lamay, batid niya ang problema nitong halos hindi maibsan ng kahit anumang bagay. Palagi lang itong nakaupo malapit sa ataul ng ama nito, nagbabakasakaling muli itong babangon para hagkan siya. Ilang beses niya din yung sinubukang yayain para makapagsaya, ngunit ultimo pagngiti, hindi nito nagagawa. Sobrang napakalapit kasi nito sa kanyang ama, kung kaya't mapapansin mo roong parang wala yung kakayahang mabuhay noong mamatay ang kanilang padre de pamilya. Sa pagsapit ng 7th gabi ng lamay, sakto naman noong dumalaw ang lolo nila. Pagpasok nito sa loob ng bahay, agad naman doong bumungad ang nicho ng anak nito na kasalukuyan ding kinaroroonan ng kanyang apo. Dahil sa nadatna ng matanda, dali-dali naman niya yung nilapitan para ilahad ang kanyang pagdadalamhati sa mga nangyari. Inabisuhan din niya ang anak ng yumao huwag gaanong maglalalapit sa bangkay ng namatay, gawa ng may posibilidad itong mapasahan ng mga dinadala nitong karamdaman. Iho, huwag kang palaging maupo dyan sa tabi ng tatay mo. Alam mo naman, namatay yan sa sakit. Gusto mo rin bang sumunod sa kanya sa ganoong kalagayan? Bungad na wika ng matanda matapos nitong sipatin ang katawan ng kanyang yumaong anak. Habang pinagmamasdan ito ni Jose, batid niyang para itong may nasisipat na kakaiba. Bukod kasi sa bumubuka-buka ng bahagya ang bunganga nito, kitang-kita din niyang mula ulo hanggang paa, umiikot ang paningin nito. Gawa lang kasi noon sa pinagtagpi-tagping seruho ang ataul, kung kaya't maaaninag mo roon ang buong katawan ng yumao. Sa madaling salita, nakabukas ang sa itaas ng bahagi ng nicho at nakabalot lamang ng benda ang pang-ibabang katawan nito. Sinasarado lamang ito tuwing sumasapit na ang 9:00 ng gabi upang maiwasan ang anumang pagdapo roon ng mga hindi kaaya-ayang insekto. Matapos namang marinig ng kaibigan ni Jose ang sinabi ng kanilang lolo, wala naman yung nagawa kundi tahimik na sumunod. Paglapit nito sa kinaroroonan niya, bigla naman niyang napansin na animoy nanginginig ang buong katawan nito. Noong una, ipinagsawalang bahala niya lamang ang bagay na yon, pero sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, doon na siya kinabahan sa kadahilan ng habang nagbabantay sila sa lamay, bigla namang nangisay ang kanyang pinsan. Dahil sa nangyari dito, agad naman nila yung pinagtulungang buhatin patungo sa loob ng bahay. Pagdating nila roon, sakto namang katatapos lang kumain ng kanilang lolo, kung kaya't agad naman itong napansin ng mga nangyayari. Paglapit nito sa anak ng yumao, napamura na lamang ito habang nagwiwika ng, Demonyo! Hinawakan ba nito ang patay? Kabilin-bilinan ko sa inyong huwag hahawakan ng patay kapag gabi. Dahil sa sinabi nito, agad namang kinumpirma ni Jose ang tungkol sa paghawak sa patay ng kaibigan niya. Nang marinig naman ng kanyang lolo ang kanyang sinabi, dali-dali naman yung kumuha ng mga langis pang gamot habang inaabisuhan ang iilan sa mga tiyuhin niya na huwag magpapapasok ng kahit na sinong tao sa loob. Pagsawsaw nito ng kanyang mga palad sa langis, hinilot nito ang kaibigan niya mula ulo hanggang paa. Paulit-ulit itong ginawa ng matanda
hanggang sa dumating ang puntong medyo bumabalik na sa normal ang kalagayan nito. Makalipas pa ang ilang minuto, agad naman itong tinigilan ang paghihilot. Maya-maya pa, napamulat na lamang ang kaibigan niya, gulong-gulo sa mga bagay na nangyayari rito. Pag-upo nito sa tabi ni Jose, doon inilahad ng kanilang lolo ang tungkol sa mga nangyari. Ayon sa matanda, ang nangyari sa kaibigan niya, unang senyales ng proseso ng pagpapasa ng lahat ng karamdaman o abilidad ng mga namatay. Tinatawag nila itong taghum, kung saan epektibo lamang ito sa mga taong tunay na nagmamahal sa yumao. Kaya nangyayari ang ganoong bagay sa kadahilan ng pinahihintulutan nito ng nagdadalamhati. Mas lalo din yung nagkakaroon ng epekto kapag dumating sa puntong hinawakan ng nagmamahal sa patay ang bangkay nito. Dagdag pa ng lolo nila, napakadelikado ng taghum sa kadahilan ng kaya mong makuha sa bangkay ng mga namaalam ang kakayahan ng mga ito, kagaya ng pagiging aswang, mangkukulam at kung ano-ano pang lihim na karunungan sa kaliwa. Kung albularyo naman ang namatay, sa kasamaang palad, kasamaan lamang nito ang iyong makukuha. Ang taghum kasi, purong mga negatibong enerhiya lamang ang kayang maipasa sa mga taong binabalot ng lungkot. Kailan may hindi nito makukuha ang karunungan ng mga namatay na albularyo, gawa ng unang-una pa lang, kalungkutan ang nagpapagana sa taghum. Sino ba naman kasi ang namatayan ng masaya, hindi ba? Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ang lolo na nila mismo ang nagkumpirma ukol sa pagbalot ng taghum sa katawan ng pinsan niya. Upang hindi maapektuhan ang bata nitong katawan, inabisuhan yon ng matanda na magpagamot dito sa loob ng 1 buwan. Hindi naman yun nakatutol pa, gawa ng mismong ang nanay na nito ang nagbigay ng desisyon ukol sa hangad ng kanilang lolo. Dahil sa pangyayari, hindi na nakaabot ng libing ang pinsan niya. Sa pagkakatanda ni Jose, pagsapit ng sumunod na araw, umalis ang lolo at pinsan niya upang umpisahan ng gamutan para sa ikagagaling nito. Hindi na din niya yun sinundan sa kadahilan ng mas importante ang kanyang maitutulong sa pagsapit ng libing. Habang si Jose ang nagbabantay sa nicho, doon niya napansin ang kakaibang presensya ng bangkay. Yung tipong may mga pagkakataong namamalikmata siyang gumagalaw ang mga daliri nito kahit hindi naman pala. Ang mas ikinatakot niya pa noon ay ang panaka-naka nitong paghinga na animoy buhay pa. Ilang beses niya din yung inilahad sa mga magulang niya, pero ang tanging sinabi lang nito sa kanya, natatakot lang siya, kaya siya nakakakita ng mga kung ano-anong bagay. Makalipas ang libing, naging maayos naman ang lahat. Habang nag-aaral noon si Jose, wala na siyang balita sa kanyang pinsan na kasalukuyang ginagamit ng lolo niya. Pagkaraan ng 1 buwan, nalaman na lamang niya sa ina nito na hindi na pala yun uuwi. Tuluyan na itong ginawang disipulo ng lolo nila upang maging katuwang sa mga panggagamot sa iba't ibang panig ng lugar sa Abra. Matapos naman itong marinig ni Jose, minabuti na lamang niyang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral nang sa gayoy kapag muli na silang magkita, marami-rami silang bagay na mapag-uusapan. Pagkaraan ng 1 dekada, nabalitaan nilang namatay na ang lolo nilang manggagamot. Dahil sa mga nangyari, kahit marami silang ginagawa, naglakas loob silang bumisita rito. Nang mapag-alaman naman noon ni Jose ang tungkol sa mga nangyari, siya na ang unang nagpresenta na tumungo sa lugar nito. Dahil sa medyo may kalayuan ang tahanan ng kanilang lolo, kung kaya't inabot sila ng kalahating araw sa paglalakbay, marating lamang ang lugar nito. Pagdating nila roon,
unang bumungad sa kanila ang pinsan niya. Pagtitigan nilang dalawa, dali-dali naman yung lumapit habang masayang nagwiwika sa kanya ng, "Oh, Jose, mabuti naman at nasa mabuting kalagayan ka. Kumusta na sila tiyo? Darating ba?" Nang marinig naman ni Jose ang sinabi nito, ngumiti lang naman ito habang sumasagot dito ng, "Oo, Arman, pero baka bukas pa sila makarating, kasama ng nanay mo. Kumusta ka na? Tagal mong hindi nakauwi ah." Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad ni Arman sa kanya ang tungkol sa mga naging karanasan nito sa puder ng kanilang lolo. Ayon dito, noong mga panahong ginagamot pa lamang siya nito, hangad niya talagang umuwi sa kanilang lugar para doon ipagpatuloy ang kanyang buhay. Subalit dahil sa pagiging saksi niya sa mga kakaibang abilidad ng lolo nila, kung kaya't hindi naglaon, nagkaroon na din ito ng kaliwanagan sa mga lihim na karunungan. Pagtatapat pa nito sa kanya na siya din ang nagdesisyon kung bakit siya ginawang disipulo ng lolo nila. Dagdag pa ni Arman na magmula noong nalaman niya ang tungkol sa kakayahan ng aghum, labis niya na yung ikinatakot kung kaya't ang nag-iisang paraan para mapanatag ang kanyang isipan, ipagpatuloy ang pagyakap sa mga lihim na karunungan na nasa kanan. Matapos naman yung marinig ni Jose, labis naman siyang nagtaka sa kadahilan ng 1 dekada na ang nakakaraan magmula noong nabiktima siya ng aghum. Nang marinig naman yon ng kaibigan niya, dahan-dahan naman siya nitong hinila patungo sa isang silid at pagdating nila roon, seryoso naman yung nagwika sa kanya ng, "Alam mo Jose, kinakabahan ako ngayon. Ngayong wala na si Lolo, hindi ko na alam ang gagawin ko. 1 dekada pa ang bubunuin ko para mawala ang bisa ng taghum. Maraming beses na namin tong sinubukang selyohan sa pamamagitan ng mga buhay na salita, pero nanatili kaming bigo at walang magawa. Aswang ang tatay ko, Jose. Noong nalapatan ako ng taghum na nanggagaling sa katawan niya, kasama nito ang bertud na kasalukuyang naninirahan sa loob ng katawan ko." Dahil sa ipinagtapat nito, hindi naman maiwasan ni Jose na kabahan. Bagaman hindi pa siya nakakakita ng totoong aswang, malaki ang paniniwala niya sa kanyang pinsan na yon ay nagsasabi ng totoo. Makalipas pa ang ilang minuto, minabuti na nilang itigil ang kanilang pag-uusap nang sa gayoy magawa na nilang makapagtrabaho. Sa pagsapit ng gabi ng pangalawang lamay, habang nagbabantay sila sa bangkay ng lolo nila, pansin na pansin naman niya noon ang paglinga-linga ni Arman na parabang aligaga at hindi mapakali. Maya-maya pa, may nasipat silang dumating na 2 matanda kung saan habang naglalakad ito papalapit, dahan-dahan naman niyang naririnig ang pag-aangil ni Arman. Nang hindi na ito makapagtimpi, bigla naman yung tumayo, sabay takbo patungo sa kusina ng bahay. Pagkapansin dito ng 2 matanda, agad naman nila yung sinundan na siyang naging sanhi upang mapasunod rin dito si Jose. Sa pagdating nila sa kusina, nasipat nila ang pinsan niyang nagtatago sa ilalim ng lababo, nanlilisik ang mga matang nakatitig sa kanila. Sinubukan pa yung kausapin ng 2 matanda, subalit hindi yun sumasagot. Maya-maya pa, pagbunot ng matanda sa daladala nitong patpat, bigla namang itinaas ni Arman ang kanyang 2 kamay habang inilalahad sa mga ito na hindi siya lalaban. Paulit-ulit din itong sinasabi na, si Arman to, huwag niyo akong sasaktan." Nang marinig naman yon ng 2, agad naman itong ibinaba ang patpat na hawak nila. Nang masipat naman yon ni Arman, kalmado naman siyang tumayo nang nakataas ang 2 kamay. Paglapit niya sa 2 matanda, agad naman siya nitong inihipan ng mga usal kung saan yon ang naging daan upang mawala ang masamang presensyang kanyang tinatangan.
Ito na nga ang kinakatakutan ng lolo mo, Arman. Magpakatatag ka. Marami-rami pa ang taong bubunuin mo para maalis ang sumpang yan. Kahit anong mangyari, wag na wag mong kakalimutan. Hindi ka dapat kumain ng kahit na anong laman na hindi sinunog sa apoy. Wika ng isang matanda. Nang marinig naman yon ni Arman, natatakot naman yung sumagot sa matanda ng, "Pasensya na po kayo. Pakiramdam ko, hindi ko pa rin kayang mapangibabawa ng sumpang ito. Wala na si Lolo. Hindi ko na alam ang gagawin ko." Matapos naman yung marinig ng dalawang matanda, agad naman siya nitong tinulungan sa pamamagitan ng pagpapainom sa kanya ng 2 uri ng langis na merong iba't ibang halaman sa loob nito. Dahil sa wala namang ideya noon si Jose sa mga nangyayari, kaya na may nanatili lamang siyang tahimik habang nagmamasid. Sa paglipas pa ng mga araw, ramdam na niya ang pangingilag sa kanila ni Arman. Medyo kakaiba na rin ang pakikitungo nito sa kanila, hindi kagaya noong mga unang araw ng kanilang pagpunta. Ang mas labis niya pa noong ipinagtataka ay ang biglaan nitong pagkawala tuwing sumasapit ang gabi. Kapag hindi niya na yon nakikita sa lamayan, nasisiguro niyang bukas yon doon lilitaw para tumulong o gumawa ng mga bagay-bagay. Inaasahan din niyang hindi lang siya ang nakakapansin sa ikinikilos nito, lalo pat gabi-gabi na lamang nagtatanong sa kanya ang nanay nitong nakakapansin din sa ginagawa ng kaibigan niya. Sa pagsapit ng ikahuling lamay ng lolo nila, doon na nagkaroon ng pagkakataon itong si Jose na masunda ng kaibigan niya. Noong gabi kasing yon, wala siyang ibang ginawa kung hindi pakiramdaman ng lahat ng ikinikilos nito. Pagsilay niya ritong aalis na sa bahay, dali-dali naman niya yung sinundan nang hindi nito natutunugan. Habang binabagtas nila noon ang daan, pansin na pansin naman niya kay Arman ang kakaibang ikinikilos nito. Habang naglalakad kasi yun sa talahiban, mayat maya ang ginagawa nitong pagdila sa mga dahon ng talahib habang hinihingahan yon ng malalim. May mga pagkakataon ding sumisipat yun sa likod niya na parabang nararamdaman nito ang presensya ni Jose. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, doon na nga nila narating ang sumunod na baryo. Habang nagkukubli si Arman sa mga damo, nanatiling nakatago naman si Jose sa isang puno, mahinahong nagmamasid. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang biglang magsialulungan ang mga aso sa bahay na pinagmamasdan ni Arman at kasabay nito ang pagsiuslian ng malalapad nitong mga pakpak. Humaba rin ang mga binti nito at unti-unting humumpak ang kalamnan nito hanggang sa maging isa na yung butot balat. Pagbaling ng paningin ni Arman sa kanyang kinaroroonan, ngumisilang naman ito na parabang alam nitong naroon siya sa lugar na yon. Dahil sa ginawa ng kaibigan niya, agad naman siyang nagkubli sa puno at unti-unting pinuputol ang kanyang paghinga habang pinapakalma ang sarili niya. Pagkarinig ni Jose sa palaspas ng pakpak, muli na naman siyang sumilay sa lugar na kinaroroonan nito, subalit wala na siya doong nadatnan. Sa paglalim pa ng gabi, doon siya nakarinig ng iilang sigaw sa baryo, hudyat ng pananalasa ni Arman sa mga ito. Hindi naglaon, muli niyang narinig ang malalakas na kumpas ng pakpak, indikasyon na nakabalik na ang kanyang pinsan sa lugar na pinagpalitan nito ng anyo. Pagsilay niya sa lugar na yon, doon bumungad si Arman, bitbit ang isang sanggol na merong mahabang pusod. Pagkurap ng kanyang mga mata dala ng takot, laking gulat na lamang niya nang bigla na naman yung maglaho at kasabay nito ang paglitaw sa tabi niya. Sa pagtitigan nilang dalawa, kitang-kita niya kung papaano manlisik ang mga mata nito na parabang nagbabalak din yung patayin siya.
Huwag ka nang susunod, Jose. Subukan mo pa. Babaliin ko yung ulo mo. Wika ni Arman sa kanya na may nakakakilabot na boses. Matapos itong mailahad ni Arman sa kanya, agad naman yung umatras hanggang sa marating na nito ang madilim na parte ng lugar. Paglaho ng nilalang na yon, halos mapaiyak na lamang itong si Jose, dala ng takot. Inabot din siya ng ilang oras na pananatili roon sa takot na baka muli na namang magkasalubong ang kanilang landas. Kinaumagahan, doon pa lamang siya nagkaroon ng pagkakataon na umuwi. Pagdating niya sa bahay ng kanyang lolo, bumungad sa kanya ang mga kaibigan nitong albularyong naghihintay sa pagdating ni Arman. Subalit sa kasamaang palad, nailibing na lamang ang lolo nila, hindi pa rin yun nagpakita. Dahil dito, kinabahan na ang albularyong nakakaalam sa pagkatao ni Arman, kung kaya't agad naman nilang sinuyod ang lugar, mahanap lamang ang pinagtataguan nito. Ngunit inabot na lamang ng hapon ang kanilang paghahanap, wala silang nakitang Arman. Ayon sa mga albularyong naghahanap sa pinsan niya, paniguradong ikinubli ni Arman ang presensya nito sa pamamagitan ng paggamit ng mga lihim na karunungan sa kaliwa. Naniniwala ang mga albularyo, yon ang pinakabukod-tangi na kakayahan ng nilalang na biktima ng taghum. Kaya nitong gumamit ng lihim na karunungang kanyang natutunan kahit taliwas yun sa aral ng sumpang bumabalot sa kanyang katawan. Habang nag-uusap ang mga ito sa bahay ng kanyang lolo, pasimple naman doong tumabi si Jose para makinig. Makalipas lamang ang ilang minutong pag-uusap ng mga ito, doon niya narinig ang sinabi ng isang albularyo ukol sa naging pasya ng kanilang lolo na gawing disipulo itong si Arman. Malaking pagkakamali na gawing disipulo itong si Arman. Tingnan ninyo, ang karunungang mismong ating tinatangan, ginagamit na niya laban sa atin. Papaano natin yun mahahanap, gayong wala tayong kakayahang hanapin ng sinumang nagkukubli sa mga sabulag na ating natutunan? Ano sa tingin ninyo, mga kapatid? Hayaan na lang ba natin na maging demonyo ang batang yon? Hihintayin na lang ba nating dumating ang panahong siya mismo ang magpapakita sa atin? Wika ng albularyo habang nakikipag-usap ito. Nang marinig naman ni Jose ang sinabi ng matanda, hindi na siya nagdalawang isip na makisawsaw sa pag-uusap ng mga ito. Sa isip-isip niya, maaaring matunto nila si Arman kung gagamitin nila ang bakas nitong nakadikit sa kanyang katawan. Malakas kasi ang kutob noon ni Jose. May bakas na naiwan sa kanya itong si Arman, gawa ng matapos niyang maligo, napakabaho pa rin ng kanyang katawan. Matapos namang marinig ng mga albularyo ang kanyang sinabi, agad naman yung sumang-ayon ng walang pagdadalawang isip. Pagramdam nilang totoo ang sinabi ni Jose, hindi na sila nag-alangan pang sundan ng presensyang bumabalot sa katawan nito. Paglisa nila sa bahay ng kanyang lolo, tinunto nila ang kinaroroonan ni Arman sa pamamagitan ng isang patpat na may taling nakapulupot sa kanyang katawan. Bago pa man sumapit ang tanghali, narating na nila ang isang parte ng kakahuyan kung saan hindi gaanong napapasukan ng liwanag. Sa loob nito, nakita nila si Arman na nakaupo, animoy natutulog. Nang akmang papasukin na nila ang lugar na yon, bigla namang nanlisik ang mga mata nito. Umangil yon ng bahagya habang dahan-dahan yung nagpapalit anyo. Dahil sa kanilang mga nakita, agad naman itong binato ng tigalpo ng isa sa mga albularyo, subalit nagawa yung masalag ng pinsan niya. Nagkaroon ng pagbubuno sa loob ng kakahuyang yon, pero bigo silang yon ay madakip. Maya-maya pa,
Nang kumulimlim pansamantala ang paligid, doon na nagkaroon ng pagkakataon si Arman na tumakas. Bagaman nagawa yung masugatan ng buntot page ng isang albularyo, hindi yun sapat upang tuluyan itong panghinaan. Dahil sa sobrang bilis nito, wala naman silang nagawa para yon ay mahabol. Sa pagkawala ni Arman sa lugar, napilitan namang umalis ang albularyo roon upang ipagpatuloy ang kanilang misyon. Sa pagbalik nila sa bahay ng lolo niya, sakto naman noong papauwi sila. Hindi na ninais pang manatili ni Jose sa kadahilan ng ayaw niyang makita si Arman na nasa ganoong kondisyon. Lumipas ang mga araw, nabalitaan na lamang niya na paslang ng mga albularyo itong si Arman. Hindi ito pinaalam sa nanay nito, gawa ng ayaw din naman ng mga matatanda na sila ang mapagbalingan ng galit nito. Hindi na din yun ipinagsabi ni Jose sa kanyang pamilya, lalo pat alam niyang hindi ito makakatiis na ibahagi ang tungkol sa katotohanang kanilang nalaman. Makalipas pa ang ilang buwan, hinahanap na si Arman ng kanyang ina. Subalit kahit saan man yun magtanong, bigo niyang malaman ang eksaktong kinaroroonan ng anak niya. Pero alam niyo ba, habang napapakinggan ni Jose ang tungkol sa desperasyon ng ina nito, nanatili siyang walang kibo. Mahirap man para sa kanya, kinakailangan niyang itago ang tungkol sa pagkatao ni Arman na isang biktima ng taghum na nag-ugat lamang sa ginawa nitong paghipo sa bangkay ng aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Medyo nakakatakot yung aral ng taghum, no? O hindi ko siya masabing aral eh. Para kasi yung sinabi ng lolo nila sumpa yung taghum. Yun nga, yung kapag humawa ka sa bangkay ng namaalam tapos mahal na mahal mo yung tao, lahat ng aral nun parang automatic na mapupunta sa'yo kahit hindi ipinamana. Diba? Sobrang nakakatakot na ito. Hindi ko alam kung na-apply ba to sa lahat ng nilalang na nasa kaliwa o piling nilalang lang din to o uri ng aswang pero hindi natin alam kasi wala rin naman nabanggit kung anong klase o lahi sila. Diba? Yun lang yung napansin ko sa kwento, medyo nakakatakot tong taghum. Paano kaya kung applicable to sa lahat ng nasa kaliwa? Di yari na tayong lahat, mas lalo silang dadami. Diba? Yun lang yung napansin ko sa kwento. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.